Hello guys, good morning. Tinoong gulay para sa pamam. Dayux and kanoon. Mag-eat na ta. Kay alas 10 na kapin. Sa coal-fired at fuel bunker ng mga planta, naturalmente, kakapag-generation charge na portion sa ating mga buhay. Ang awa ng itong mas ang generation charge. Ako yung luto ani guys. Kapag ang distribution charge ng mga sila sa retro, walay init sa presyo. Zero is na ang mega zero. Walay patong. Isa't isang kasentido. Now you know Marites, generation price ang i-increase di sila preso na distribution yung sinama. Ang awat tayo di mo pagwak na punta sa pagkamega. Di sila sila yung sa umbakan Marites. Power to slide ay. Bakit sana natin ang pagdaginot sa paggamit sa kuryente isa pamaayong Igang. Anong binibira po ang ating bill para nakapagagsalita sa Ayun dayo. Baligayan ang disconnect. Isa ka panilongin, dito na sa Daseret. Nakoy Hall of Famer Mega Diamond Electrical Heritage in the Philippines. Radyo Kidlat, Kasureco, 87.9 FM. Okra. Pati baso magamiton. Watay ka ng kuan, watay. Okay guys. Mapagdema ka ako maligo, sunod ma. Ha? Hindi na maligo eh. Gawad taon. Namit ayo. Tinuloan nga, dayok. The best kayo. Ba't igang guys kaya itabon ako ang kurtina kay sulaw na may itik pandiri oh. Tog si Papa nga. Itabon ako kay sulaw na igang kayo. Kung vitamins ang unod, mas vitamins ang sabaw. Non sana ma.
Niya nga. Busog na ko. Daan ba? Naunsa to ma? Pagkakapagod sa nakuan. Oh, flies na na siya. Maupot mo na. Thank you for watching guys.